Dead on arrival ang isang mekaniko matapos na masalpok ang sinasakyan nitong motor ng kasalubong na motor sa barangay Katagbakan, San Andres, Catanduanes, alas 7:40 ng gabi nitong Biyernes, Hulyo 6. Kinilalang biktima na si Ricardo Satayparan, 51 taong gulang, residente ng barangay Katagbakan, parehong bayan. Batay sa investigasyon ng San Andres Municipal Police Station, pauwi na sana ang biktima ng salpukin ng motor na minamaneho ni Frederick Nazareno, 32 taong gulang, residente ng barangay Codon, sakay ang kanyang 15 anyos na anak na lalaki na pauwi na rin sana. So, bali ho ma'am, na overlook niya lang siguro, hindi niya nakalkulo yung distance between the approaching vehicle ma'am, kaya nagkaroon ng vehicular accident po ma'am. Isinugod sila sa Catanduanes Doctors Hospital Incorporated, subalit idineklarang dead on arrival ang mekaniko. Nabatid din na parehong walang lisensya ang mga sangkot na rider at pawang walang suot na helmet. Sana po mag-ingat po tayong lahat, lalo pa sa mga motorista. Kailangan po natin palaging magsuot ng helmet at kumuha din tayo ng driver's license. Ingatan po natin ang ating buhay kasi ang gusto ng pulis, ligtas tayong lahat. Nakaburol na ang biktima sa kanilang bahay habang patuloy naman na ginagamot ang mag-ama. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.